What's up mga master? Welcome ulit sa channel natin, Geomatology. So for this vlog is magpapalit tayo ng spark plug ng NMAX 155 natin. So sa vlog na ito is matutunan natin paano mag-replace ng spark plug, DIY, tsaka anong trabaho ng spark plug, tsaka kailan ba dapat magpapalit ng spark plug. So tatlong topic yung didiscuss natin ngayon. So stay tuned and roll intro. Okay, so bago ang lahat, check muna natin yung odometer. Okay, so ang odometer ng NMAX ko is 21,807 kilometers. So sa manual, magpapalit tayo ng spark plug is around 8,000 kilometers, no? So pwede namang hindi sundin yun. Pwede namang DIY lang, no? Steel brush lang natin kung kaya pa. Pero sa case ko kasi is 21,000 na siya, no? So kailangan na siyang i-replace. So simulan na natin ang pagbaklas ng spark plug niya. So by the way, yung spark plug is nasa right side ng NMAX, no? So simulan na natin pagbaklas. So sa pagbaklas is uunahin natin itong espada niya, no? So meron siyang tatlong Allen bolt. Dalawa at saka tatlo. So kailangan na Allen natin is number 4. So simulan na natin. Susunod is dito, no? Babaklasin natin to. Pero ang mahirap kasi dito is meron akong crash guard. So kailangan mo na tanggalin tong crash guard niya, no? Gawin natin yung mating niya. Anyway, dito meron siyang 10mm. So tanggalin na natin to. Maliit lang ang bolt niya. And then merong screw dito. Medyo natagalan tayong i-access to kasi first time nating buksan to. Okay.
Puting pasilip lang, ang dami ng dumi, no? Kasi palaging umuulan. Maya, linisan natin yung maya. Okay, yung coolant. Check natin yung coolant natin. Okay ba ba? So, okay pa naman, no? So, anyway. So, ito yung ignition coil natin, ano? So, kung hindi nyo mahanap yung spark plug is sundan nyo lang tong linyang ito. Yan. Yan. So, nandun. Ito. Yan yung spark plug cap natin, no? So, para mahugot to, tanggalin muna natin tong plug nya, no? Yun. Okay. So, kung nakikita nyo yung spark plug, yan, no? So, ulitin ko lang, yung takbo natin is 21,800 na, no? So, medyo kotang-kota na tayo sa milyahe, no? Stock pa tong spark plug ko, di pa ako nagpalit. So, replace na tayo ng bago. Linisan din natin tumaya tong cap na to. So, bago ang lahat, i-discuss muna natin, no, kung ano bang trabaho ng isang spark plug. So, since si NMAX is 4-stroke engine siya, meron tayong intake, compression, power, tsaka exhaust. Okay, ito yung 4 na stroke na kailangan para umandar yung isang motorsiklo, no? Kaya sa tinawag na 4-stroke. Una is yung intake. So, kumbaga, kung sa tao is hihinga. So, bababa yung piston, tsaka magsasaboy ng air and fuel mixture. So, air and fuel mixture, kailangan to para silbi gasolina ng isang sasakyan para tumakbo, no? So, pagpasok ng air and fuel mixture during intake, sa ngayon, isisiksik through compression. So, sa pagsiksik ng piston through compression, is papasok yung hanggang ma-reach niya yung mainit na temperature. Dito na mag-i-spark yung spark plug. So, bababa ulit ng piston because of pressure. So, pagbaba ng piston, saka siya aangat ulit, tapos ilalabas niya yung air and fuel o exhaust gas. So, ito yung trabaho ng spark plug, no? Ngayon, kung pundido na yung spark plug natin, medyo matagal na, so hindi na siya ganun ka sensitibo para mag-spark. Yun yung mga dahilan kaya may mga hard starting tayo, no, sa umaga. So, mahirap siyang start. So, isa sa mga titingnan natin is yung spark plug, kung pundido na ba siya o matagal pa ba siyang hindi natin na re-replace. So, sa kaso ko, since 21,000 na tayo kilometer, so kailangan na natin i-replace yung spark plug. Para makuha natin yung spark plug, may may tools na binigay si Yamaha, no? So, yung tools is nandito. Open lang natin yung seat. Nandito. So, ito yung okay, ito. At saka yung pares nya, kunin na lang din natin, no? Okay, ito. So, sira muna natin. Then, it's time na hugutin na natin yung spark plug. So, paghugot natin, pababa lang yung paluwag. Yan. Medyo konting patience tayo dito, no, kasi medyo may kahirapan siyang hugutin. So, patience is virtue.
Okay, so nakuha na natin yung spark plug. So sobrang sunog na siya, no? So ito yung isa sa mga dahilan kung bakit hard starting yung mga motor, no? Pwede nyo namang kung sakaling nasa mga 10,000 kilometers pa lang kayo, 12,000, pwede mang steel brush nyo lang kung kaya pa, no? Pero sa akin mag-replace na ako kasi 21,000 na tayo, no? So ito yung replace natin. Sadly naubusan si Yamaha ng spark plug. Bumili tayo sa mga aftermarket, no? Anyway, NGK yung binili ko, no? NGK. So yung part number ng NGK is 6899 CPR6EA-9. Okay. Okay, so kung pagkukumparahin natin dalawa, sobrang malayo, ano? Tsaka kung titingnan nyo yung mabuti, malaki na yung gap dito, no? Sa old na spark plug dito, oh. Sakto-sakto yung niya, gap niya dito. So install na natin tong bago. Linisan muna natin tong coil niya. Okay, so suksok na natin. Suksok natin tong daluyan ng kuryente sa spark plug niya. Okay, so paandarin muna natin, no? Okay, dapat one click lang siya, no? Kasi bago yung spark plug natin. Naka side stand pala. Okay, so for the moment of truth, yun. So one click lang siya, no? Bago ng spark plug natin. Itong lumang spark plug natin is skip na lang natin to, no? Sayang naman kung itatapon natin, no? So natapos na tayong mag-replace ng spark plug. Na-discuss na din natin kung ilan ba dapat yung kilometers bago tayo magpalit ng spark plug, at saka ano yung function ng spark plug, no? So much for that. Sana may natutunan kayo kahit konti. By the way, kung may mga gusto pala kayong pag-usapan o mga gusto i-reviews, comment na kayo sa comment section below, tsaka tingnan natin, no? Yun lang muna, and see you in my next vlog. Ride safe!